May gagawin nga pala tayo, no? Yes. Yaris, Toyota Yaris 2010. 2010. Anong problema niya, tol? Tol, pumapalya siya. Pumapalya siya. Pagka, halimbawa, naka-stop, halimbawa sa traffic light, naka-stop ka, tapos nakatapa ka doon sa preno, syempre, di ba, automatic to. Pag bitaw mo ng preno, syempre, under ng konti, kumakadyut siya, pare. Hindi naman dating ganun to. Bigla na lang naging ganun. Nakala ko noon kasi nung last Wednesday, maubusan akong gasolina. Akala ko dahil maubusan ako ng gasolina, nung refill na ako. Ganun pa rin. Kaya nga hindi ko alam kung anong naging diferensya niya. So ano pare, unang checkin mo dyan? Tingnan natin sa computer kung anong problema niya. Ayos Trouble ko, di ba? Ang bilis mag-troubleshoot, ganyan lang. Computerized ka pala pare? Oo. Diba bakal-bakal ka lang dati? Ngayon na computerized ka na ha? Saan nakakonect yan pare? Saan nakakonect yan mismo? Dito sa DLC. Ang nakalagay dyan, vehicle speed signal. Hindi natin alam kung ano yan. Ngayon, ang next procedure natin, titingnan natin kung may misfire count. Misfire count. Yan, misfire count. Misfire count? Ano to, Misfire Apoy? Cylinder number 1, number 2, number 3, number 4. Sobra, 5 na yun. Hindi. All cylinder yan. High-touch na high-touch si Maki. High-touch na ko. High-touch na high-touch. Mga boss, pag umuwi na to ng Pilipinas, dito kayo magpa-check. Libre check up ba, sir? Oo, free check up po tayo. Pag ako'y nakauwi na ng Pilipinas. Sa first. Lahat ng may sakit na kotse, dali niyo sa kanya. Yung may mga virus. Virus? Na COVID no? Wala sa spark plug. Walang misfire count, di ba? Walang misfire count. Nakapli ka na, edit naman yun. Oo, sir. Ano naman ngayon yung chichikin mo? Ngayon, wala tayong makita dun sa sa computer natin na na injection na data. Yung injector kaya hindi natin makita. Ngayon, subukan natin gamitan ng oscilloscope kasi para makita natin kung gumagana yung mechanical ng ng injector mo. Okay, oscilloscope. Ano yun? Ito yung oscilloscope na ginagamit natin. Kay kay Martin Loren. Wow. Okay, sir. Teka, baka sumabit ka. Natin. Lalabas tayo ngayon. Lakas eh. Ayan yung sinasabi ko sa'yo, tol. Baka ito, sila na yung niya. Tingnan natin. Yung support niya. Parang parang sa puto. Diba tol, high-tech ka na tol. Parang tinicheck mo yung tawag doon, ECG. Parang ECG to. Tingnan natin itong hindi ba makita? Ito, kita na. Ito, pupunta tayo dito Wait lang. Tutusok natin. Ito lang Kuryente yan pre, di ba? Ayan pag tinignan mo, kailangan meron siyang yung gumagalaw na yun gumagalaw na yan. Pagkapares natin siya, i-compare natin siya sa iba para malaman natin kung nasaan yung problema. Mahulog. Gawang ko.
Teka, patay mo na. Ngayon ang gagawin natin, yung spark test na tinatawag. Okay, sir. Spark test, oo. Spark test. Huhugutin natin yung bawat wire para malaman natin kung may spark na pumapasok doon sa loob. Okay, sir. Unahin natin itong number 1. Okay. Yan o. Yan o. Diba? Ano, mamatay? Namamatay. Ibig sabihin may spark. May spark. Gumagana yan. Hmm. Ngayon, next na gagawin natin ito. Okay. Itong second cylinder. Wala. Diba? Walang spark ah. Walang spark. Saka Wala. hindi namatay. Hindi namatay. Diba? Hindi namatay. Wala, hindi namatay. Subukan naman natin ito pangatlo. Ayun, Yan, meron. meron, di ba? May spark, Meron, may di spark, ba? may spark. Ibig sabihin, may problema itong number 2, di ba? Yan o. Ganda, di ba? Ito naman, subukan natin ito. Meron din. Yun, meron din. Yung number 2 may problema. Ngayon, pinagpalit natin yung ignition coil ng number 2, inilagay natin sa number 1. Ngayon, tingnan natin kung anong mangyayari. Eto, subukan natin. Yan o, wala. Nilipat mo yan, nasa number 2 dati yan. Nasa number 2 dati yan. Ayan o, wala o. Walang ano. Wala talaga. Ito yung ngayon yung Nasa number 1 kanina. nasa number 1 kanina. Gumagana. Ibig sabihin sira talaga yung anong yan. Ibig sabihin, sira talaga itong ignition coil na to. Kailangan natin palitan. Ngayon, sa nakita natin, ito ang tinatawag na ignition coil.